Maray na aga mga tugang asin magayon na aldaw. So magayon na ng panahon tangon yan, malipot-lipot asin medyo nagtatartagiti. Yes. So ali-ali kitang day nagkahilingan, ali-ali akong day nag-vlog ta. Syempre bakasyon kita ngunyan. Sa vacation kita ngunyan sa saka Facebook ko, sa Facebook na vlog. Ayang nakakamundo pero okay lang, siguro try kitang mag-content ngunyan. Kaya hindi ko nawaray mga almost 2 months. Yes, almost 2 months pero okay lang. Siyempre dahil kita mapundo libangan kaya na enjoy kita sa ginigibot ta. So iba nan nindo ko ta markikidula ang kita kasalan. Yes, kasalan maibig kita sa kasalan. So, iba kaming madrina digdi sa mo. Tukdo ang taning magpaililit. Go! Ano? Ayaw. Tutukdoan. Garong kakasla. Dali! Oh, karing praktisado. Uray yaw na. Ulang ko sa iyo. Hindi na ko tama. Iyo. Iya po ng tugang kong irigwahon. Ano na siluri ka na? Ano na uri-uri ka na tigaalat ka na kan si Kutsi. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out of Pura ini si Arnold Schwarzenegger. Pemilihan. Ikaw, pulutan tulog. Siram, siam na. Milan, siam na. Rano. breath away. Oh yeah, can't explain. Ooh, say do you wanna go out sometime? You don't have to tell me twice. Oh yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Tao, baka makaiba ko nag-uungit ko ha. Aren. Tapos nalalay. Bayam, ya, Pak Kanyo. Bos,
Nay, makakan ka ba, Nay? Ilan na? Labo na? Pakiulay ko lang po sa mga ate ko na pinagkatapos na kamalanoy. Sumala po kita sa luwas na karoon na nakapiot kita hindi yung nanoy. Kung sino kakarakanan ate, hindi na kita doon sa luwas. Sige po, pakiulay lang po. Sagot po, pakiulay ko lang po yan sa lamisa. Papistrong ka muna po ang mga services. Tawag na po, sumutawa niyo po. Tangali po na, dahil man napakan niyo mga services. Sige po. Patsara. Tama na. Tupanin. Ay ko. Huli na si Ninong! Sabato pwede sa kunagunig yung si Ninong! Ninong pwede sa bunyag! Yan po, Ninong sa bunyag! Ninang sa bunyag, sabag si Ninong! Yan talagang mga sabato rurus kan magkatagatarinig! So guys, ini mga nagbabarailing nini. So si mga day nakakaram, yun ang kinaapod na pantomina. So hindi nag-share ang mga tao ng ano kwarta dinodokot ninda ang kwarta. Dinodokot ninda ang kwarta sa mga nagbabarailing. Tabang ninda sa mga sa kinasal sa duwang puso nagsaro. So parte ng ikang kultura kan mga Fulano. Yes. Pagka-tradisyon na nila. Nanta. Yan, halos na ba sumusagan ng barangay sa Rinigan Mindanao? Ang salukay ang sakong namumutan. Isu-isu limit sa turakubaran. Kung ikaw iso, ako ang alala. Sarado at tulong Si Dok Rocco sa'yo mo, Sen! ang salukay ang sakong Ha? Yan po sa mga sumuteroris ka na mga lalaki. Hoy, si Ninong nagabit naman. Para maduyan, para magalang ang pamilya ka na. Kaya man ako, minsan ay nakano sa buhok mo. At ikasalan pa man. Sa mga rehista, pwede dyan na malagay iba mo kung malayo na.
Nalipis ko na rin, dudot. Sangre po Ang eh. magkakatalinik, maluhabaw na kang magkakatalinik, malula. Sangre po yan. Patitinda pa rin magkakabunot. Babawi ako. Hilingon tayo ng koras kasaro sa mga ninan. Okay, salamat sa Indolina sa Gatligaw. Maestro, bunot! Ay! Bago mga bunot! Manap sel! Bunot sila bunot! Nagitaros lang na bunot. Mahilig na sinila ko talaga madilim ang bunot sa mga taga-tarini. Maestro, bunot! Nagitaros lang! Maestro, bunot! Nagitaros lang, bunot! Hilingon tayo sa mga bunot sa mga taga-tarini. Request hilingan na sa mga kumpanya natin. Bunot! Bunot! Hotel ko na hindi ka naman taga-tarini. Kami na naman. Malamat ng wapo ba? Hindi ko tayo pa na magbunot sa mga taga-tarini. Ano ka mapagudok? Palaban ba na ninong? Hoy, lagong ni ninong ang kansaro sa mga ninong ng kabit naman. Matindi ko talaga si Ninang magbunot. Okay, salamat sa inyo, Ninang. Alat mo na picture kita, Ninang. Ma-picture kita, Ninang. Ma-picture. O, salamat sa inyo, diba? O, picture man niya, picture. Down kami dito sa may Isarok. Nasa ng Isarok. po, Isaro. Isaro. Yan na taong magtataro. Bawal. Kaya nga. Talaga sila nagpupunta. Kaya po kaya atoy. Ini si mga nakikiparuling man. Kala po nito kami lang. Nadakulya. Parang na kami pag uli may gutom. May plastic, may plastic ako. May pasilipin siya, may pasilipin. Sa styro. Sa styro. May sa diri man siyang ano, balong. Pag-alon pag ano. Maduan sa kinasalan lalo na pag-arayo. Maray nga ni ko tadainan. Napapasana. Ano man malita kinakasal pa man ng tao? Mablisang kanta. Arab yan kayan? Ay, dyan ka. Para nag-aapot. Day ko talaga aram. Kaya magpakasal ka man. Nagpakasal na baga ko. Ay, pula nga, ito Day, nag-aapot ka. day ko aram. Weh. Iyo man tang We. iyo nga ni. Day ka man kaya nagduman ay. Mali ko ba? Ali-ali na. Ano
Bindisyon niya ng apod kayo. Bendisyon. Tapos ano pa? Apo na sindang. Ikaw ang gusto kong apod. Di, sa pagkaram. Masibayos ka man Sa pagkaram mo. Kaya pagkaram ko, mabindisyon ka po pade. At least, Tangarig ano. anak mo ka mo, magayo. Pinapag-ibig na naman. Tanaguli katulos. Yan pa baka kita naman na iling ka mo nagdurumahan na tubis ka. Natapos na mo si Maricel, ano ba? Tapos na. Mairin ng pangani kita. Dama na lang. So guys, tapos na kami. So ma-enjoy yun. Basog, masiram ang pagkakan. So yan ang saro sa mga namiss ko. Dito sa Bicol. Ang magidula na masisira ang pagkakan dito sa Bicol. So nailig man ito ang mga tao dito tama. Yun na yan ang nakikali at hindi. Nagmahugma, nagkakasarto. Yan ang kultura dito sa Bicol. So ihira po dito sa tuya. Ang tuya kung may rap mentality. Toxic culture. Yung baga. So hanggang digdi na lang ang video ta guys. Salamat sa inyo. So kung gusto man nindong i-follow ang aking Facebook page, paki-follow man po, saka paki-subscribe ang aking Sakuyang YouTube channel. Bye. Love you. Marami. Yes. Ote, si tinarik ka. Urulay ta baga kung anong ko. Urulay ta to. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when